Uy, bes, alam mo ba? Ting-ting sa pagitan ng chika. Skirt, sandali lang. Uy, bes, alam mo ba? Ting-ting sa pagitan ng chika. Skirt, sandali lang. Nasa kanto kami, sika ang ulam. Kotse ni Mang Ting, 2 beses tumunog ang alarm. Sabi niya, mabilis lang ako. Lumipas na ang 1 linggo, may pa-welcome pa sa aso. Ting-ting-ting-ting sa gilid, parang may lihim. Uy bes, may balita, sabay ngiti, sobrang kining. Siya limbining, hawak ang bayad. Pero ang sukle, napunta na raw sa pahiram ni bayad. Boom sa 1, pag sa 2, si Kuya Nanding nagkunwaring busy, pero nasa labas ng tindahan, boss. Alam mo ba, grabe, nakita ko pa siyang kinakit-usap ang reflex niya, seryoso pa, wah, wah, wah. Nang may masabi, biglang tahimik lahat, tapos may ngiting nakalabi. Uy bes, teka lang, ang chika sa kanto laging may pa-entrance na ganyan. Uy bes, alam mo ba? Grabe, grabe, grabe. Uy bes, alam mo ba? Sabi ko na nga ba? Ding, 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 may lumabas na totoo. Uy bes, alam mo ba? Ay naku, eto na to. May dumaan na estudyante, kunwaring walang alam, pero bitbit ang chismis na mas mabigat sa 10 gulay sa palengke ng umaga. Si Totoy pabida nung tanungin biglang, ha? Parang nawala ang boses niya. Boom, boom, tapos pahinga sa kanya, binulungan ng poste ng tindahan. Bakit ganun? Lahat na palingon, may eksena, may nagbukas ng bag, lumabas ang resibo at drama. Ting, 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 parang kutsara sa baso, ang ingay ng lihim. Uy bes, alam mo ba, si ano raw pala, may bago na naman na isusubo sa mesa. Sabay tawa, sabay tago, kasi ang totoo mas mabilis pa sa balita. Ang kapitbahay ko, pag sa 4, boom sa 1. Kapag may reveal, may biglang ay hala, wah, wah, wah. Sa sobrang wild, parang lahat ng tao may sariling side quest sa paligid. Tinting lang muna, bilis bawas simig muna. Uy bes, sandali lang, sabi mo ba? O sabi lang, ding ding ding, kayo na ang huli. Uy bes, alam mo ba? Grabe, grabe, grabe. Uy bes, alam mo ba? Sabi ko na nga ba? Ding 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 ding, lumabas na totoo. Uy bes, alam mo ba? Tingnan mo, eto na to. Uy bes, alam mo ba? Kung bunting sa dulo, buwing tapos na.